Dadako na tayo sa pag-determine at pag-evaluate ng earth retaining structure, specifically rigid retaining wall, rigid type. Ito yung mga massive, ito yung mga made of concrete na mabibigat na retaining wall. Here's the problem. Situation 44A. A gravity retaining wall, shown in figure below, is required to retain 5 meters of soil. The backfill is a coarse-grained soil with gamma sat 18 kilonewtons per cubic meter. Angle of friction, may subscript na critical state, 30 degrees. The existing soil below the base has the following properties. Gamma sat, 20 kilonewtons per cubic meter. Angle of friction, peak, is equal to 36 degrees. The wall is embedded 1 meter into the existing soil, and a drainage system is provided as shown here. The groundwater level is 4.5 meters below the base of the wall. And actually, itong given na ito ay may kinalaman sa pag-compute ng ultimate bearing capacity. Pero dahil wala pa tayo sa chapter na yun, and provided lang naman sa problem ang mga ultimate bearing capacity, hindi na muna natin papansinin ang presence netong or location ng groundwater table. So the groundwater level is 4.5 meters below the base of the wall. Actually, sobrang lalim ng tubig na yan, kaya hindi yan magugulo, hindi makakagulo ang location ng groundwater table sa pag-compute ng ultimate bearing capacity. Determine the stability of the wall assuming that the wall friction is 0 degree. Kahit hindi binigay ang theory na dapat gamitin, Rankine theory lang naman ang nag-disregard ng friction angle between the soil and the wall. So, ang delta is equal to 0. Kasi kung may value ito, kahit hindi rin banggitan yung method ng pag-compute, malamang column theory ang dapat na gamitin sa pag-solve ng lateral earth pressure or force. And meron ding na-mention dito na i-disregard daw itong soil mass at ito. Pero kung i-consider itong lupang ito ay sasama sa sliding resistance ng frictional resistance mu RV, adhesive stress times the horizontal projected width, at yung passive resistance na makukompute dito, FP. Ang lupang ito na nasa baba ay nagsisilbing kalso upang sa ganon, hindi basta-bastang dumausdos ang retaining ng wall na ito kung sakaling napakalakas man ng active thrust na ibinibigay ng backfill soil. Here are the questions. First, which of the following most nearly gives the factor of safety against translation or masikat sa tawag na sliding? Ikalawa, which of the following most nearly gives the factor of safety against rotation or kilala rin sa tawag na factor of safety against overturning? At itong ikatlo, factor of safety against bearing capacity failure. At mapapansin nyo, pinamigay lang directly ang ultimate bearing capacity ng lupa. Sa mga susunod na chapters, mapapag-aralan natin kung paano kinakalculate yan. Pero medyo komplikado kasi ang pag-accumulate ng mga forces dito at nagpaproduce ng inclined direction ng resultant force. Kaya yung mga typical formulas ni Terzaghi's ay hindi applicable sa pag-compute ng ultimate bearing capacity. Kaya ayan, provided na sa problem na ito. At para hindi ka maguluhan sa pag-solve directly ng mga factor of safety, susundan natin ang mga steps na ito. Step 1, pag-determine ng mga vertical forces, at ang kalakhan ng vertical forces na ito ay galing sa weight ng retaining wall. At kung may upward seepage, makakapag-compute ka rin ng uplift force. So yun ay upward vertical force rin yun. Next is horizontal force or forces. Itong pinag-aralan nating pag-compute ng lateral earth force using Rankine theory, and later mapapag-aralan natin ang column theory. At depende pa kung merong tubig, position ng groundwater table somewhere below ground surface, at iba-ibang unit weight, doon magiging mas komplikado ang listahan natin ng horizontal forces.
Next is from equilibrium equation, summation of forces along horizontal and vertical axis. Masolve naman natin ang reaction along vertical and horizontal axis. Paghahanda para sa determination ng location ng vertical reaction at para sa factor of safety against overturning or rotation, ika-4 na step ang determination ng moments. Ang pag-enumerate, paglista ng writing moment and overturning moment. Next step is the determination ng vertical reaction. Gamit ang Varigdon's theorem or ang arranged formula na x bar is equal to Rm minus Om divided by Rv ay pwedeng gamitin, and magpo-proceed na tayo sa introduction nating pag-enumerate at pagsunod sa pinaka-question ng situation natin, ang stability checking. Halina't sagutin na natin ang first question. Ilagay natin ang lahat ng data. So, ang unit weight ng backfill gamma sat equals 18 kilonewtons per cubic meter. And the angle of friction, critical state, kahit di ko na ilagay ang subscript na yan, equal ito sa 30 degrees. And then, the unit weight ng base soil, gamma sat din, 20 kilonewtons per cubic meter. And the angle of friction, peak, or kahit hindi ko na rin ilagay ang subscript na P na yun, ito ay 36 degrees. And the gamma concrete equals 24 kilonewtons per cubic meter. Step number 1 is analysis ng vertical forces. At ito ay hihiwa-hiwain natin. Weight, weight 1, weight 2. So weight 1 is equal to gamma concrete times volume 1, 24 kilonewtons per cubic meter, times the area ng triangle, 1/2 base. So kung ito ay 0.6, ito ay 3.6. Base 3.6 meters times the altitude 5 meters. So area pa lamang to. At para maging volume, i-multiply natin perpendicular sa drawing na ito at nagko-consider tayo ng 1 unit length, 1 meter ng retaining wall. So merong multiplier pa rito na 1. Ang sagot ay equal sa 216 kilonewtons per meter length ng retaining wall. Next is the weight 2. Itong parallelepiped na to. Gamma concrete times the volume 2 equals 24 kilonewtons per cubic meter times length or width times the length 5 meters times 1. So ayun yung parallelepiped or rectangular prism na nabuo. Ito equals sa 72 kilonewtons per meter. Dahil wala namang nabanggit na merong upward seepage, makikita natin na napakalayo ng groundwater table dito sa base ng retaining wall. Ang uplift force natin ay equal sa 0. Dito kasi dapat yun eh. Dito dapat mangyayari yung uplift force, pero since wala namang nabanggit tungkol sa seepage, tapos na ang ating analysis ng vertical force. Next step, horizontal forces or force. Wala namang given na groundwater, kaya dito ko ilalagay ang FA. So it's up to you kung gusto mo pang mag-drawing ng lateral earth pressure diagram para gawin itong volume of pressure prism, or etong solution natin na centroidal lateral earth pressure active state times the area. Kung iniisip mong merong horizontal force dito, nabanggit sa problem natin na neglect
the soil mass at the toe. Without drawing the stress diagram, gagamitin ko na lamang itong second solution natin para sa pagkuha ng active thrust. FA is equal to, and kung maitatanong mo rin bakit active state ang kailangan gamitin at hindi passive or at rest, by default, even at mentioned sa problem kung anong condition ng lateral earth pressure ang dapat na gamitin, ina-assume natin na tend to move away the retaining wall ang condition ng lupa na ito natutulak sa retaining wall. Kaya, active state ang gamit natin. So, Ka times gamma hanggang sa centroid, Cg, ito yung Cp, h over 2 times h by 1, considering 1 unit length. So, kaya meron tayong formula kahit ito ay nagagamit mo sa hydraulics. Pero siyempre, walang coefficient of lateral earth pressure times gamma h squared over 2 times 1. So, kailangan natin ng Ka for vertical face ng retaining wall. Eta is 0. Ito yun. Patayo. At ang backfill soil natin, beta, is 0 degree. Applicable ang formula natin ng Ka na 1 minus sine phi divided by 1 plus sine phi. Substituting itong 30 degrees, yung angle of friction na narito, yung critical state, at hindi yung angle of friction na nasa base ng retaining wall. So, baka magkamali ka ng gamit. Ito ay equals to 1/3 or 0.333. So, gamitin na natin sa computation ng horizontal force. Fa is equal to 1/3 times ang unit weight ng lupa sa backfill is 18 times 18 kilonewtons per cubic meter times 5 meters squared over 2 times 1. Ang sagot is 75 kilonewtons per meter length ng retaining wall. Step 3 is determination ng reactions. From summation of forces vertical equals 0. So, ang siguradong direction ng vertical reaction, since merong dalawang pababang puwersa, to hindi ko patansyado kung ano ang pagpupwestuhan ng vertical reaction, inilagay lang natin. So, ito ay magiging RV equals W1 plus W2 equals 216 plus 72 kilonewtons per meter, equal ito sa 288 kilonewtons. So, yan ang vertical reaction. Next is summation of forces along horizontal equals 0. Ang siguradong direction ng reaction, R sub H, ay pakanan dahil meron nag-iisang active thrust na pakaliwa. So, ang RH is equal to 75 kilonewtons. Ayun yung FA na equal sa 75 kilonewtons per meter. Step number 4. Determination ng moments. So, isa-summarize natin ang writing moment. Ang mga nagbibigay ng writing moment ay eto mga weights. So, equal to sa W1 x1 plus W2 x2 measured from the toe. Ito yung x1. Ito yung x2. So, RM equals 2016 times 2/3 ng 3.6 plus 72 times 3.6 plus kalahati ng 0.6. O, ito ay 0.6, ito ay 3.6. So, kaya, ayan, yung dimension. So, ang sagot ng writing moment na merong direction na paganto about the toe, ito nga naman yung capacity
ng retaining wall para mag-pyramid siya sa pwesto niya equals 799.2 kilonewton meters per meter length of the retaining wall. And ang overturning moment naman, nag-iisa, FA, since homogeneous soil lang naman ito, sure na sure tayo at exposed to sa atmosphere, wala namang surcharge, sure na sure tayo ng magiging moment arm ng FA ay 1/3 lamang ng H. Dahil nga, sigurado namang triangular ang stress diagram niyan. So, centroid and triangle from the base ng retaining wall, and then sum ng moment about the toe, nakikita natin itong 1/3 ng height ng retaining wall. So, this becomes 75 kilonewtons times 1/3 ng 5 ang sagot sa overturning moment na merong direction na pa-counterclockwise naman equals 125 kilonewton meters per meter length ng retaining wall. Kung may present sana ng uplift force sa computation ng overturning moment, madadagdagan ito ng uplift force at ang kanyang moment arm. Pero since disregarded ang seepage, since napakalayo ng groundwater table, 0 ito sa computation natin. Step number 5 is the determination ng location ng vertical reaction. Actually, itong formulang ito na Rm minus Om divided by the vertical reaction ay galing lamang sa Varignon's theorem na resultant force times x bar equals summation ng product ng mga forces and the moment arm. So dahil sinamarize na natin ang mga moments, hindi na tayo ulit magpapakahirap na isa-isahin ang mga pwersang ito sa pagsum ng moment. So kaya gagamitin na lang natin to directly. X bar equals 799.2 minus 125 kilonewton meters per meter of the retaining wall divided by 288 kilonewtons. X bar equals 2.34 meters. And finally, the sixth step, stability checking. Question number 1, factor of safety against translation or sliding. So Fs sub t is equal to the sliding resistance divided by the lateral earth force. Hindi nabanggit sa problem ang interfacial coefficient of friction na dapat gamitin na equal sa tangent phi b. Hindi rin nakapaglagay ng adhesive stress na pang-multiply natin sana sa horizontal projected with na 4.2 meters. Ang given lamang ay angle of friction sa base ng retaining wall. Actually, kung mapapansin mo nga, magkaiba ang angle of friction na backfill soil at saka itong nasa base ng retaining wall. Sa kadahilan ng hindi naman magkapareho nga rin ang condition nila, ito ay ang lupang nasa ilalim ay dinadaganan ng retaining wall. Samantalang ito, lupa na backfill ay tamang sandal lang sa retaining wall natin. Subok ni V.N.S. Murty, ina-assume itong angle of friction sa base ng retaining wall, yung peak angle of friction, ay halos pareho sa interfacial angle of friction between the concrete base ng retaining wall and the soil. Pero sa problem natin, hindi yan i-consider dahil masyadong mataas. Nakita nyo nga sa introduction ng explanation natin ng earth retaining structure stability, ng interfacial angle of friction ay naglalaro from 1/2 angle of friction to 2/3 ng angle of friction. So, ang ginamit sa problem natin ay etong mataas na value na ito as capacity sa to be multiplied sa normal force. Pero bakit min-maximize dito sa problem natin at 2/3 ang ginamit at hindi 1/2? I think isa sa mga reasons dahil dinisregard sa problem etong soil mass at the toe
Kasi dagdag actually yan na para mas maging safe against sliding ang retaining wall natin as kalso. So kung 1/2 ang gagamitin ko, masyado nang magiging mahina ang sliding resistance. Gayong meron naman talagang kalso sa base ng retaining wall. So kaya ang ginamit sa problem natin ay 2/3 ng angle of friction. So itong sliding resistance now becomes mu interfacial coefficient of friction times the vertical reaction, at etong FH natin ay nag-equal sa resultant horizontal reaction. Kung cohesive sana ang lupa, ito ay pwedeng madagdagan ng adhesive stress times the horizontal projected width. At kung i-consider ang soil mass at the toe, madadagdagan ito ng passive. Pero, pinapadisregard, di naman cohesive ang base soil, kaya disregarded to. At hindi rin considered ang soil mass at the toe, kaya disregarded ito. Kaya ito lamang ang magiging solution natin. FST or kung gusto mo, FSS, kung trip mo ang symbol ng pang-hydraulics na analysis ng gravity dam, FSS. So ito ay equal sa tangent of the 2/3 ng angle of friction ng base soil. So ayan ang interfacial coefficient of friction times 288 kilonewtons divided by 75 kilonewtons per meter. Ang answer sa factor of safety against sliding or translation is equal to 1.7. Kung sakalang i-consider natin itong soil mass at the toe, ang magiging calculation natin ng factor of safety against sliding ay FST equals mu BRV plus passive resistance divided by RH. Pero bago yun, kumpitin muna natin itong FP. So ito ay equal sa KP times gamma H squared over 2 times 1. Since ang eta natin ay 0 for vertical phase, beta equals 0, applicable ang solution na KP na reciprocal lamang ng KA. So ang coefficient ng lateral air pressure para sa passive condition ay reciprocal ng 1/3 is 3. So ang FP natin, o idiretso na, FST is equal to tangent of the 2/3 ng 36 degrees times the vertical reaction 288 plus FP na 3 times gamma. Ang gamma kasi ng base soil is 20 kilonewtons per cubic meter. So 20 times 1 squared, ito yung height na 1 meter, 1 squared over 2 times 1 divided by 75 kilonewtons. At ina-expect ko ng mas mataas ang factor of safety against translation kapag kinonsider ang soil at the toe. The answer is 2.1. So kung babalikan natin itong original question and the correct answer, not considering the soil mass at the toe, so ito ay theoretically safe dahil ito ay greater than 1. Ganun din naman according sa standard ginagamit sa design. Ito rin ay pasado dahil mas mataas ito sa 1.5. Next is the factor of safety against rotation or overturning. So na may formulang FSR, or kung trip mo pa rin ang symbol na pang hydraulics na against overturning, FSO, wala namang problema. Na equal lamang sa RM divided by OM. So ang RM is equal to 799.2 kilonewton meters per meter, while itong overturning moment natin is 125 kilonewton meters per meter.
Ang sagot is 6.39. So according sa isang reference book kay V.N.S. Murty, ang standard at pinagbabasihan na numero ang dapat na katanggap-tanggap, ang FS natin ay dapat na greater than 2. So ayun, pasado itong ating retaining wall. Samantalang sa book naman ni Munibudo, ang basis ay eccentricity na hindi dapat lumampas ng b over 6. So ito muna, ito dahil may nakikita tayong number, ito lang rin muna ang pagbasihan natin. And sa next question natin makikita kung pasado nga against overturning itong kung sa ang pagbabasihan ay standard or design. And for the last question, ano naman daw ang factor of safety against bearing capacity failure? So meron tayong formula ng FSB equals QU ultimate divided by the actual bearing pressure. So ang QU, hindi na natin problemahin dahil naibigay na. Nariyan na ang 653 kilopascal. Actually, napakataas ng value na yan. So sa QA naman, aalamin natin muna kung anong case siya. Case 1 ba ito? Ang eccentricity ay less than equal b over 6? Or case 2 ba siya? Ng eccentricity ay greater than b over 6. Alin kaya sa dalawa? Sagutin muna natin ang eccentricity. Ang eccentricity ay equal sa absolute value ng b over 2 minus x bar. So ang b natin is 4.2 divided by 2. So that's 2.1 minus 2.34. Ang sagot sa eccentricity ay 0.24 meter. To be compared sa b over 6, b over 6 is 4.2 divided by 6. Ang sagot naman nito ay 0.7. Therefore, ang eccentricity natin na 0.24 ay less than b over 6. So, ang gagamitin natin ay case 1. Kung babalikan natin sandali itong tungkol sa overturning, since ang eccentricity natin ay 0.24 at ito ay less than sa 0.7 meter, o ibig sabihin yung according kay Munibudo na reference book na tinatanggap sa standard, no, sa design, ibig sabihin ang retaining wall natin ay pasado against rotation, not just theoretical na greater than 1, kundi pinagbabasihan din natin syempre sa standard dahil pwede ngang maipagawa ang retaining wall na ito. So yun, safe siya against overturning. Kung titingnan natin itong retaining wall foundation, bottom view, somewhere here ang vertical reaction at ito yung na-compute nating eccentricity. So mas malapit sa heel ang vertical reaction, mas mataas ang bearing pressure sa heel kumpara sa toe, for sure. So ang gagamitin nating formula sa pag-compute ng bearing pressure, itong combined flexure axial na RV over B times 1 plus minus 6E over B. Yung plus na sign dito ay para sa heel at yung minus na sign ay para sa toe. Dahil nga ang RV, yung 2.34 distance, no, x bar, ay mas malapit sa heel. Yung x bar natin, vertical reaction, ay doon natagpuan. So, direct substitution, QA equals 288 divided by 4.2 meters times 1 plus minus 6 times 0.24 divided by 4.2. Ang Qmax natin na matatagpuan sa heel ay equal sa 92.08 kilopascal. Samantalang ang minimum pressure naman, gamit naman itong minus sign, Q minimum is equal to 45.0
kilopascal. So mapapansin yung parehong positive ang sagot nito dahil totoong compressive stress ang developing sa heel at saka sa toe. Ang gagamitin natin syempreng value pang divide dito sa QA ay ang critical stress. So lagay natin itong 92.08 kilopascal. Makukumpitan natin ang factor of safety against bearing capacity failure. Ang sagot ay 7.09. So ito ay theoretically safe dahil greater than 1 ito. At kung pagbabasihan naman natin ang tinatanggap sa standard, ito rin ay greater than 3. So mapapansin nyo, sa lahat ng mga kinumpit natin na factor of safety, safe na safe talaga etong retaining wall natin. So ang sagot ay 7.09, most nearly gives na sa letter A, 7.08. At nakumpleto na natin ang lahat ng tanong. Insufficient ang data para sa pagsagot nitong pinag-aralan nating factor of safety against deep-seated failure dahil not mentioned sa problem kung paano ang circular surface ng failure. Gayun din naman, hindi natin masasolve ang factor of safety against the boiling condition, itong quicksand condition, dahil wala man lang naibigay na mga piezometer heads top doon sa equipotential lines underneath the retaining wall. Besides, wala namang happening na upward seepage, kaya wala tayong itong FSS at itong deep-seated failure. Now, for the next situation, referring to the original figure, sa situation 44A, determine the stability of the wall assuming that the wall friction is 0 degree. Ito ay hint para gumamit ng Rankine theory, even not stated. Alam natin na kapag not consider ang friction between the soil and the wall, Rankine theory ang dapat ni-apply. Ang problema sa next situation, the drainage system becomes clogged during several days of rainstorm and the groundwater rises to the surface and may instruction din na i-neglect ang seepage forces. So kung i-recall natin yung ganap sa previous situation, dinidisregard pa rin natin dito ang soil sa bandang toe. At meron ba tayong same set ng questions dito? Factor of safety against translation, eccentricity lamang at hindi factor of safety against overturning ang second question. At mapapansin nyo, dahil sa paglapit ng groundwater sa base ng retaining wall at hanggang sa makarating pa sa tuktok ng backfill, napakababa ng ultimate bearing capacity. Okay, so ulitin natin ang itong guideline na susundan natin para masagot hanggang sa stability checking. Vertical forces, horizontal forces, reaction, moments, determination, location of vertical reaction, at yung tatlo, factor of safety against translation, eccentricity, at against factor of safety against bearing capacity failure. Step number 1, determination ng vertical forces. At mapapansin nyo, walang pagbabago sa ating computation dahil hindi naman nagkaroon ng pagdaragdag ng konkreto sa ating trapezoidal na retaining wall. Hindi rin nakapagbanggit ng karagdagang loading, mga boards or mga stand dito sa ibabaw. So kaya, tapos na ang step number 1. Step 2, horizontal forces determination. Since nalublob ng tubig, etong backfill soil, at syempre submerged na rin itong soil at the base dahil sa pagkasira ng drainage system. Wala namang surcharge placed on the ground surface, kaya ito ay magkakaroon ng lateral earth force due to grain alone. At dahil lublob ng tubig ang lupa, magkakaroon ng solong pagtulak ang ating groundwater na FW. So sa horizontal force natin, magkakaroon ng
Calculation F1 at FW. Ito yung sa solid or sa grain alone. Gamit ang Ka times gamma prime na dahil submerged siya, h squared over 2 times 1. At itong FW, gamma water times h squared over 2 times 1 per unit per meter length of the retaining wall perpendicular sa ating drawing. So F1 equals 1/3 times gamma sat ang given dito na 18 kilonewtons per cubic meter. So this becomes 18 minus 9.81 times 5 squared over 2 times 1. Ang sagot ay 34.125 kilonewtons per meter. And aware tayo na isotropic property ang tulak ng water laterally, kaya walang reduction factor na coefficient of lateral earth pressure, diretso lang sa paggamit ng gamma water. So ito ay 9.81 times 5 squared over 2 divided by 2 times 1. Ang sagot ay 122.625 kilonewtons per meter. Pwede na rin naman natin kuhanin yung resultant niyan. So bali yung resultant active thrust is equal to F1 grain alone and water alone push sa retaining wall. FW ang sagot ay 156.75 kilonewtons per meter of the retaining wall. Step 3, determination ng reaction. At mapapansin nyo, since wala namang karagdagang puwersa na dumadagan sa retaining wall natin, so ang vertical reaction natin ay ganun pa rin, kagaya nung kanina, yung previous condition, RV is equal to 288 kilonewtons. Pero ang reaction natin horizontally ay siguradong magbabago dahil lumaki at nagkaroon ng pagtulak ang ating tubig. So ang RH natin is equal to FA na 156.75 kilonewtons per meter. Step number 4 naman, determination of moments. Dahil hindi naman nagsigalawan ng mga values ng weight 1 at saka weight 2, mapapansin nyo, remains the same pa rin ang righting moment. Pero, ang overturning moment natin ay meron ng pagbabago. Dahil tumaas ang ating puwersa, FA times the YA, ang active thrust natin ay naging 156.75 na. Pero dahil exposed naman sa atmosphere, etong surface, walang surcharge, walang load na nailagay sa ibabaw. Yung water alone at saka yung grain alone, siguradong merong zero lateral earth pressure sa surface, kaya sigurado na triangular ang stress diagram nila. At kahit i-combine pa sila, triangular pa rin ang resulting stress diagram. Kaya ito ay 1/3 lamang ng 5 pa rin ang moment arm. Overturning moment is equal to 261.25 kilonewton meter per meter length of the retaining wall. Kung saan ang righting moment ay sa orientation na ito, pa-clockwise. At ang overturning moment naman ay pa-counterclockwise about the toe. Step number 5, location ng vertical reaction. So ang x-bar natin ay equal sa righting moment, 799.2 minus the overturning moment, 261.25, at itong hindi nagbago na vertical reaction na 288. Ang sagot sa x-bar is 1.87 meters. And from here, maaari na nating masagutan itong pangalawang tanong na eccentricity. So, ang eccentricity equals sa absolute value ng b over 2 minus x bar. b over 2, 4.2 meters divided by 2, 2.1 meters minus 1.87
87 meters. Ang sagot ay 0.23 meter. Sa x-bar na na-compute natin, hindi umabot man lang sa kalahati, 1.87. So, ibig sabihin malapit sa 2 ang vertical reaction. Ito ang horizontal reaction natin. Ayan ang x-bar. So, yun, dinrawing ko lang. At sagutin na natin ang pinaka-nauna talagang tanong. Determine the factor of safety against translation or sliding. Gaya ng ginawa natin sa previous condition, disregard natin itong adhesive stress kasi hindi naman cohesive soil, not given ang adhesive stress, at pinapadisregard sa atin ang soil sa toe, soil mass at the toe, kaya ang FP rin ay isi-zero natin. So dito lang manggagaling ang factor of safety or itong sliding resistance mu v times the vertical reaction. So ito ay equal sa FST is equal to, again, i-apply natin yung 2/3 ng 36 degrees, the angle of friction at the base, yung peak, times the vertical reaction na hindi naman nagbago. Ito yung 288 kilonewtons, pero ang ating horizontal reaction ay nagbago at ito ay equal sa 156.75. Ang sagot sa factor of safety against sliding, bagsak. This is less than 1. Ibig sabihin failed. Kailangan mo mag-adjust. Para sa retaining wall na ito, grabe ang failure na kahihinatnan netong retaining wall na to kapag nagkasira-sira ang drainage system. Hindi naman tinatanong pero pwede nating idamay ang factor of safety against rotation or overturning na equal sa RM divided by OM, where RM is kanina pang pare-pareho, 799.2 kilonewton meters per meter, at ang overturning moment na 261.25. Ang sagot ay 3.06. Though theoretically safe, greater than 1, at according sa design, greater than 2. At kung mapapansin nyo, sa calculation natin ng eccentricity na may sagot na 0.23, ayan ay less than b over 6 na 0.7 ang b over 6 natin. Ibig sabihin safe ito against rotation. Though hindi siya tinatanong, binanggit lang natin. And finally, determination ng factor of safety against bearing failure. FSB is equal to Q ultimate divided by the actual bearing pressure. So naka-prepared na itong 83.7 kilopascal. Mapapansin nyo ang pagbaba ng value dahil exposed na sa groundwater ang ating base ng retaining wall, maging itong ang backfill soil. So, ayan, 83.7. Itong QA, papasok ang ating condition ng bearing pressure computation. Case 1, ang eccentricity natin na na-compute ay 0.23, samantalang ang B over 6. Itong 4.2 over 6 is 0.7. So, this is less than 0.7. Kaya, ang gagamitin nating computation ng bearing pressure, QA, is equal to RV over B times 1 plus minus 6 times E over B. Again, ang pipiliin natin ay yung critical stress, ang addition plus sa operation na ito. Ito ay 288 kilonewtons divided by 4.2 times 1 plus minus 6 times 0.23 divided by 4.2. The critical stress, Qmax, pwede na rin nating idama yung Qmin. Ang sagot ng dalawang ito para sa positive, ito 91.1 kilopascal.
Samantalang ang minimum foundation pressure is equal to 46.04. At syempre, ang ilalagay natin dito ay ang critical stress. So, mas malapit ang RV sa toe, happening ang maximum pressure sa toe. Kung dodrawingan ko nga ng stress diagram yan, makikitaan ng trapezoidal distribution ng bearing pressure ang nagaganap sa lupa. So, ito ay 91.1 and the answer is 0.92. Oops! Ito ay bagsak. Lalong hindi naman umabot doon sa standard na 3 ang gamit. So, mukhang kailangan na matinding adjustment. Mukhang kailangan i-maintain ng todo ang drainage system kasi grabe, napafail niya ang sliding at bearing capacity. For sure, itong pagdausdos at ang paglubog and bulging of the soil at the sides na itong retaining wall ay magaganap. So, ayan. So, ang condition na ito na may problem sa drainage system, failed sa factor of safety against sliding, safe naman sa factor of safety against overturning or rotation na may sagot na 3.06, and failed din sa factor of safety against bearing failure. Meron pa tayong situation 44C na gumagamit naman ng column theory, pero ito ay i-discuss na lamang natin sa susunod na video. Okay, to be continued.